34 na araw na lang, muli na namang masasaksihan ng buong mundo ang mga ipinagmamalaking higanteng parol ng syudad San Fernando, Pampanga. Bagamat nasa gitna pa rin tayo ng pandemya, hindi nagpapigil ang city government. Kaya tuloy na tuloy ang Giant Lantern Festival 2021 at virtual itong gagawin sa ikalawang pagkakataon. Hindi kasi kumpleto ang Paskong Pinoy kung wala ang mga makukulay at maniningning na parol. Kaya naman puspusan na sa trabaho mga nasa likod ng natatanging pagdiriwang ang mga lantern maker. Ibinahagi ni Arnel Flores, lantern maker ng Barangay Talabastagan, na nasa 80% ng tapos ang kanilang ibibidang higanteng parol. Ito na ikalawang taon na panahon ng pandemyang sumali ang kanilang barangay para sa GLF. Malaking adjustment daw ang kanilang ginawa dahil sa kabila ng naising magpasaya, dapat ding isa lang alang ang kanilang kaligtasan. Nung nakaraang taon, sobrang hirap po dahil siyempre sumusunod po tayo sa protocol. Tapos po, kami pong nagtatabaho, ang hirap po. Ang layo-layo po namin. Dati nasa grupo po kami sa parol. Ngayon, ang layo po. May 2 meters. Tapos, naka-face mask pa, naka-face shield pa, nakaraang taon. Buti nga po ngayon, na-vaccine tayo. Sabi ko, konting ingat pa rin kasi porket na-vaccine na tayo, hindi na tayo madadapuhan. Kaya, mag-iingat pa rin tayo dahil nandiyan pa rin yung pandemic. Para kay Flores na isang veterano at haligi ng Giant Lantern Industry sa Ciudad San Fernando, higit kailanman, ngayon daw kailangan ng kasiyahan hindi lamang ng Fernandino, kundi lahat ng nakararanas sa epekto ng pandemya. Bukod dito, mahalaga raw para sa kanila na hindi mahinto ang tradisyong ito, lalo pat malaki ang papel ng higanteng parol sa kanyang tagumpay sa buhay. Pero ang numero unong dahilan, tiyak na magdadala ng kakaibang tuwa at saya ang kanilang mga parol. Nakiisa po kami na kahit pandemya dapat makagawa po tayo ng malaking parol para maalis po sa pag-iisip ng mga tao na yung naranasan natin sobrang hirap na pandemic. Ang dami pong namatay sa pandemic. Kaya nga po kami na nagtulong-tulong po kami para magpalitaw ng Giant Lantern kahit po sobrang hirap, para hindi po maalis yung tradisyon ng San Fernando at mapasaya po yung hindi lang po San Fernando, buong Pilipinas po, na hindi lang po buong Pilipinas, pati po sa ibang bansa pag nakita po nilang umilaw yung Giant Lantern. Sa ikalawang pagkakataon, exhibition ang magaganap sa GLF ngayong taon. Magkagayunman, ibinuhos pa rin daw ng bawat lantern maker at ng kanilang grupo ang lahat na tila ba kompetisyon pa rin ang magaganap. Nasa 5,800 na bumbilya ang ginamit at 8 kulay ang maglalaro sa higanteng parol ng Talabastagan. Nasa 80% na po yung parol namin. Katulad po nung nakaraan, yung pinalitaw po namin, parang hindi po pandemic. Kung napanood niyo po yung Talabastagan, parang hindi po pandemic. Asahan niyo po yung Barangay Talabastagan. Ganun pa rin po. Yung ipalilitaw namin, pang champion pa rin po. At syempre, may pasabog din daw na dapat abangan sa kanilang ipinagmamalaking Giant Lantern. Exhibition man yan o kompetisyon, all out daw sila. Maparamdam lamang ang diwa ng Kapaskuhan sa lahat. Kasi po kaya nga dapat ganun pa rin para kahit yung parol lang nagpapasaya sa mga tao, lalo na po ngayon nagkaroon ng pandemic, medyo malungkot po tayo, lahat po tayo mga tao na nalulungkot. Pero pag nakita po natin na yung mga ilong ng parol naglalaro, nawawala po yung konting stress po nung nakaraang pandemic. Ilang championship na rin ang naiuwi ng Talabastagan sa mahigit century-old na ligligang parol. Nitong nakaraang taon, second place ang Talabastagan sa Popularity Award. Samantala, 7 barangay ang kalahok para sa GLF 2021. Maliban sa Barangay Talabastagan, kasama rin ang San Juan, San Nicolas, Santa Lucia, Bulaon, Santo Niño at Barangay Kalulot. Gaganapin ang Digital Giant Lantern Festival 2021 sa December 16. Mapapanood ang buong kaganapan ng live sa CLTV ng alas 5 ng hapon. Jennifer Salenga, CLTV News.